So ay mga kamaster no, hay uh, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat ha. Audio nila, may ni Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. So nandito ho tayo ngayon sa uh, Malagasang no, uh, Imos Cavite mga kamaster. So meron po tayo ditong refrigerator ng tatak Aya. Uh, ano na? Samsung Digital Inverter na naman. So dire-diretso na huta tayo no. So ito daw po ay uh, hindi na ho uh, nagpa-power yung ating uh, nagpa-power on yung ating compressor no at pina-check na ng ating minamahal na customer sa service center ni Samsung no so yan do ito yung uh, kanilang uh, uh, service center uh, service report pero di ko na ipapakita so ang findings nila base dito sa aking na uh, ano na uh, basa uh, papalitan di umano ito yung assembly na ito uh yung driver board at motherboard papalitan di umano. Okay so dahil nga hindi nagpa power yung ating uh, IPM ang ginawa ng ating mga kababayan ay uh, pinalitan ng driver board no at nung pinalitan ng driver board ang nangyari nagkaroon ng five links daw. So yung five links na yun hindi rin rin yung compressor kaya dine-clear ng ating mga kababayan na uh, palitan na lang to yung dalawang drive uh, dalawang uh, board na ito so tuklasin ho natin no sa mga oras na ito kung ano nga ba ang naging sanhi ng uh, uh, hindi pagandar ng compressor at walang power yung ating IPM so natapos natapos na hutay sa ano sa uh, pagda-diagnose no sa ating uh, uh, compressor resistance windings yung from u 13.2 v 13.3 at w ay 13.2 okay at, at ang ating uh, IPM uh, accuracy ay uh, 1.6 U 1.6, V 1.6, uh, W 1.6 mega ohms mga kamas. At ang ating uh, actual voltage ay 240 volts. So, akmang-akma doon sa rated voltage ng ating refrigerator uh, compressor mga kamas. At ang ating thermostat sensor ay 4.4 kilo ohms. Defrost sensor 4.3 kilo ohms. Defrost heater ay 338 uh, ohms. At ang ating fuse ay uh, okay. Pero may may papakita ho ako sa inyo no? dito. Yun. So, since nga na sabi ko nga sa inyo, pinacheck na ng ating minamahal na customer sa mga kabayan natin. Pero, sana, ano, uh, ibalik, no? Hindi ho kasi nila binalik yung, you know, Okay, uh, hindi ho nila binilag itong connection ng defrost sensor, uh, itong fuse, at saka yung heater. No hindi hiw nila binalik. pati itong uh, fan hindi ho nila dinalik. So sana pagka nag-check tayo, ibalik ho natin yung mga connection. Okay? Para hindi ho tayo napupuno na ng kagaya ko nakupuna nakupuna ko kayo kasi nga hindi naman ho ganun talaga dapat. Dapat binabalik ho natin. Okay, mga master. Yan, ibabalik din ho natin to dito. Balik na ho natin. Yan, kumpleto na. Pantarin na ho natin. Pandarin na natin mga kamaster, okay? Yan o. Oh. So, nakalagay na oh, yung ating uh, terminal ng compressor. On na oh, ho natin. Yan, tingnan natin kung okay. Yan. Nakauna ha, nakauna. Ayun. Ang problema, wala talaga. So, dead set ho talaga ang ating uh, driver, yung ating IPM. At nung pinalitan di mo ng ating, pinalitan ito ng ating uh, kababayan ng mga service center ay, ay nag five links daw. Okay? Yan. Wala talagang reaction. Tinti na natin sa loob. Kasi kung may tama ho yung ating motherboard, unang-una, wala ho tayo makikita ang, ano dito. Yan o. Oh. Okay? Yan. Wala ko tayong makikita ilaw dyan. Maging dito sa baba. Ayan. Sabihin, yan, Operation lang ating uh, motherboard. So, ang tanong, anong problema ka, Master, pagkaganyan? Halos wala talagang uh, uh, reaction ng ating uh, driver board. Okay, patunayan ho natin ngayon sa mga oras ito, ituturo ko sa'yo kung anong problema. Bakit nga ba hindi nagpa-power on ang ating ano, ang ating uh, ah, uh, driver board, mga kamaster. Okay? So, bago yan, off na ho natin. Yun. Off. Yun. Ang so, gawin ho natin is, iset up ho natin ang ating tripod. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Okay, so tayo po ay uh, magsimula na, mga kamaster, no? So, ah, uh, pinull out ko na ho itong, ano, no? Itong, uh, driver board. So kung ating makikita yung kanyang uh, filter capacitor ay uh, nakaumbok ho yung uh, yung kanyang ulo no so kapag ganito may problema ho yan okay yung yung five links na na na-encounter ng ating uh, mga kababayan na uh, service center patunayan natin bakit nagkaroon ng five links hindi gumaganang compressor kasi ginamit nilang reference yung daladala nilang ano no yung dala nilang uh, Uh, driver board ng pagsalpak, hindi rin umandar, pero nag-5 links. Bakit 5 links? Maaaring yung sinalpak nilang driver board ay depektibo rin. Oh, okay? Yes, so, pag ikot-ikot tayo dito, ituturo ko sa inyo kung bakit uh, Walang power supply. Dead set yung ating driver board. Pagsumbong ka, baka palo pa kit sa kapatid mo eh. <laughs> so check natin. Ang unang-una natin iti-check, no? Sundan niyo ako, no? Kung ano mga iti-check sa ganitong uri ng uh, problema ng ating minamahal na customer no na uh, wala talaga walang reaction kahit man lang magblink ng una yung ating uh, ano uh, LED so hindi talaga siya nag uh, hindi talaga siya nagbi-blink mga kamaster okay ang unang-una nating i-check yung primary power supply okay yung primary power supply nagsisimula ho muna tayo dito sa socket na ito at sa fuse papunta sa rectifier At papunta naman sa uh, ating uh, ano sa ating uh, filter capacitor okay set na naka nakaset na ho ang ating uh, tester sa buzzer, sa continuity, mga kamaster. So, unahin mo muna natin yung, ano, no, yung uh, fuse na ito, yung fuse. Tinghahanapin natin yung connection ng fuse na ito dito. Ayan. So, ibig sabihin, yung connection ng line 1 o kaya ng line, ay nandito. Okay? Kasi ito yung neutral. Ayan. So, wala yan. Kasi uh, papunta ho yan dito sa uh, ating, ano, no, sa ating uh, rectifier. So, dadaan ho muna yung ating line sa yan, sa ating ah... Uh, uh, Fuse. Ngayon, tingnan natin dito, yung fuse na ito, kung good. Yan, nakasit tayo sa, ano ah, continuity. Ayan, oh. Ibig sabihin, open ho yung ating fuse. Mga kamaster, no? Open ho yung ating fuse. Oh, kasi dito sa entrada, buo, dito. Pero pagdating dito sa output ng ating fuse, yan, wala ba? So, may problema ang ating fuse. So, tingnan naman natin dito sa ano no, uh, sa rectifier niya. Okay? Unahin muna natin yung baliktarin natin 'to. Ayun. Sundan niyo ako, mga kamaster para maging kayo ay maging ma matuto kung paano mag-troubleshoot ng mga inverter na uh, ano na 'to, board, okay? Driver board. So, kung ating makikita, yung dalawa sa gitna ay AC, ito naman positive output, negative output. So, kailangan may makuha tayo ano, no? Uh, set ho natin sa time, times 1 lang. Times 1. Yan. Times 1. Yun. Yan. Set natin to. Yan. Times 1. So, ilalagay ko yung ating positive dito sa positive uh, uh, terminal ng ating rectifier. Yan. Nakikita nyo ba? Yan, yan. Yung tester. Yan. Ilalagay ko dyan. At kailangan may palong lahat, ha? Yan. Meron. Ito yung output DC, ha? Uh, ito yung uh, negative. Ilalagay ko sa negative. Yan. Meron. Dapat meron din. Ayun. Den dapat meron din. Yan. So, wisabihin, uh, good ang ating uh, rectifier, no, sa in. Pero pag binaligtad ho natin 'yan, pag binaligtad ho natin 'yan kasi nga ho ito ay uh, diode, no, diode, uh, diode bridge type diode. Pag binaligtad ko ho ito, yan, ito namang itim, mapupunta dito. Yan, yung itim, yung negative mapupunta sa positive. Dapat wala ho tayong makukuhang uh, ano no, uh, continuity, palo, yan. Nilagay ko na ha. Ilalagay ko sa negative yung ating positive na test prod. Ayan, wala. Good. Ayan, good. Ayun. No. Oh, oh no. Oh. So, may problema ho yung ating bridge type diode na yung ating rectifier. May problema yung ating rectifier na to. Dapat wala akong palo dyan, mga kamaster. Klaro? Oh, yes, Daddy. Okay. So, ang susunod natin i-check, tapos na tayo sa fuse. Tapos na tayo sa rectifier. Then, sa ano naman tayo? Sa filter capacitor naman tayo. So, gagamit po tayo ng digital. Set po natin sa capacitance. No? May uh, value itong 150 microfarad. Tingnan po natin kung 150 microfarad pa nga ba siya. Okay? So, ito yung negative ng ating filter capacitor. Okay? Babalitan natin. Yan, yung negative, nandito sa negative ha. Yan, tingnan natin. Kung 150 pa nga ba siya. Ayan. 253 nanofarad. Okay. Paalala ha. Yung kanyang unit ay 252 nanofarad. Ayusin natin yan o. Oh. Tingnan nyo ha. Nanofarad ho yung kanyang unit. Dapat. Microfarad dapat. Okay. Ulitin natin. Yung filter kapasitor. 252.9 nano farad. Yan, yeah, 252 nano farad. So may problema talaga ang ating primary. Kaya walang power supply. Okay? Kaya walang walang power supply kasi kapag pag uh, yung motherboard may problema unang-una mapapansin niyo yung ilaw, walang ilaw, walang fan kahit uh, sabihin natin good naman yung ating evaporator fan, then yung ating uh, relay uh, hindi na nagki-click, hindi na nagko-command. So, hindi na, hindi na nagbibigyan ng signal. ibig sabihin, may problema talaga ang ating uh, motherboard. Pero sa pagkakataon ito, yung pinakita ko sa inyo, uh, indication lamang yun, na wala ako talagang problema sa motherboard. Okay? Ako na magsasabi sa inyo. May problema ko talaga tayo sa driver board, mga kamaster. Ang gagawin ho natin, uh, since na may problema ho ito, yan, dyan, dyan ka muna, papaanda rin ho natin yung compressor, ano, dito sa ating uh, uh pang-testing. Ah, tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan. So tinanggal ko muna itong ano, no, tinanggal ko muna itong ah uh, uh, taw dito, Yung ating ah uh, uh, ito yung connector ng uh, kapunta doon sa IPM dito dito. Yan. Tinanggal ko muna so pop ida direct start ho muna natin gamit itong ating starter. Yan. Da direct start muna natin ah. Ang purpose kasi mga kamase para malaman natin no, kung para malaman natin kung ang uh, uh, compressor nga bang ito ay uh, ika nga eh, good pa. Kasi kung halimbawa naman, napalitan ng motherboard, napalitan ng driver board, yung assembly tapos saksak -sak nila, hindi naman pala gumagana ng compressor, sira pala. Eh, useless. So, yung uh, uh, gagawin nilang uh, pagpapalit ng assembly. Oh, yes, Daddy. Okay, so ang gagawin na natin, isasaksak na ho natin, na ho natin to. Yan. Kasan na ba yung plug? Eto, toto. Yan. Ito to, to. muna. Yan. ipa na ho natin ha, ipa na ho natin. So, Uh, meron ho tayong uh, pang-testing dito, no? Hiwalay ho, palalahay. Ito ho yung ano ha? Ito ho yung uh, sakit ng compressor ng unit. Okay? Yan. Ito ka muna. Yan. At ito naman ho yung plug ng unit, ha? Ito naman yung plug ng unit. Yan, dito ka muna. At ito naman ho yung plug ng ating pang-testing. Okay? Una natin. Yan. So, tignan natin kung ang ang compressor. So kung inyo mapapansin, no, umandar ho ang ating kompresor sa pamamagitan ng ating isinagawang uh, direct start, no, no sa uh, unit na to sa kompresor na to. So, umandar man yung compressor. Yan, pansin niyo, uh, nagba-vibrate pa siya, papatunay na good ang ating kompresor. Ang gagawin ho natin, isasalpak ho natin yung uh, ating uh, driver board na daladalahan dito sa mis mismong unit para malaman natin kung asa ng problema. Tama sabi mo. Pansin niyo nga oh, hindi natin siya pinagana, sa kanyang sariling starter kasi nga kan kanina hindi hindi siya gumagana. Pinagana ho natin yung compressor na to sa pamamagitan ng ating direct start. So, mapapansin nyo, nagbabibrate siya, gumaga ng ating compressor. So, ang gagawin natin, i-off po natin to. Ayan. Yow! Then, tatanggalin po natin tong starter. Ayan. Then, ibabalik po natin tong kanyang terminal. Okay, tapos na. So, nailagyan na natin yung ano, no? Yung terminal ah, uh, dak ng ating uh, terminal ng ating compressor. So ang gagawin na natin itong IPM ko, itong uh, uh, ano ko, starter ko ilalagay ho natin 'to dito sa taas, sa mismong unit. Yeah. Ayan. dito natin siya ilalagay. Nandito tayo sa Malagasang, Imos, Cavite, mga kamaster 'Yan. Tagin natin 'to. Yo, 'yan. Okay na, then kukuha na natin siya ng amperahe. Eh. Okay? So, bago natin siya i, i test sa mismo unit, tinitest muna natin siya sa ating starter. Yan. Okay? So, pandarin ho natin. Ito ho yung ano, no? Yung plug ng unit mismo. Ito yung driver board na may depictibo. Guys, may problema. Ona na natin. Puputok naman yan eh. Boom! Yun. One. Two. Nag-click ang motherboard. Tingnan natin kung aandar ah, ang kompreso. Sabi, oh, ay, uh, pwede pa kasalan na yan, oh. Yeah, pwede pa kasalan na yan, mga kamaster. Umandar na ho ang ating kompreso. Okay, yan, at mayroon tayo na po ang 0.4 ampere. So, bakit sinasabi ng ating mga kababayan na uh, service center na 5 blinks? Maaaring yung sinalpak nyong, ano, sinalpak nyong uh, driver board, ay eh, baka may problema din. Okay? Eh, bakit naman itong driver board ko, yung sinalpak ko, ay gumana. Okay? So, pagpapatunay lamang ho ito, na no, 0.3 amperes, Pagpapatunay lamang ho ito na ang problema ho talaga ng ating uh, refrigerator, no? Ay ang itong uh, fuse at yung rectifier at yung ating ano, ating ah, uh, uh, nawawala ano ko, filter kapasitor. Okay? So ang tanong, pag pinalitan ba yung tatlo niyan ka master? Oo, ubra Pero pag, pag pinalitan ho natin do, para kanila ng bumili ng bago. So ang tendency niyan eh gagawin niyan eh ito na lang yung gagamitin ng ating minamahal na customer. Kasi nga ang uh, paliwanag ng ng ating mga kababayan na service center papalitan daw di umano ito. Yan ang hirap sa mga hindi nag-aaral. Itong dalawa. Eh itong dalawa na to kasi nga hindi nila na rin yung compressor kaya dineclare nila na uh, motherboard ang problema at yung driver board. Eh dapat hindi ganoon. Kaya dapat nagsabi ko nga dapat huwag tayo basta-basta maghuhusga na ganito ang problema. Dapat dapat matiyaga tayong magtroubleshoot para makita natin kung ano talaga ang punot dulo, kung ano yung pinag ng problema. Anong problema? E driver board. Saan sa driver board? Fuse, rectifier, at yung ating filter capacitor. So, 252 nanofarad. Nano ha? O nanofarad. Ito na. So, yun. Ang may problema dito, eto, yung driver board, yung tatlong parts na to. Yung secondary, wala tayong uh, issue niya sa secondary. Kasi, hindi yung basa-basa masisira secondary, mga kamasir, Okay? At yung ating uh, primary, dito pala sa primary, wala nang pumapasok na... Uh, input no dahil nga sira yung fuse so yun uh, kaya kaya daw nag-trip itong breaker na to yan yun to nag-trip sabi ng ating minamahal na customer ayan so gumagana ho ano gumagana na ho yung ating compressor ayan so ganun lang ho kadali ha mga kamaster mag kailangan na ng tiyaga pag tiyagaan niyo na mag para matuto kayo lalo lalo diyan sa mga kababayan nating taga service center manood lang po kayo sa mga ano ko sa mga vlog ko yung mga sa kababayan natin diyan mga kaibigan actually may mga kaibigan tayong uh, technician diyan sa service center ng uh, Samsung sa akin sila nagpapaturo no uh, pinipi nila ako so tinuturuan ko sila no then doon naman sa mga kababayan nating service center na hindi pa nakakakilala kay Kamaster sundan niyo lang ako sa YouTube para maging kayo uh, kahit service center kayo wala namang problema kahit lang sa ating sarili pag hindi mo alam di hindi alam so tuturuan ko naman ho kayo so yun nga ang ang mabigat dito kung sakali ang sinasabi nila ang declaration nila ah uh, assembly board assembly ang papalitan motherboard saka driver board tapos system reprocess eh nung tiningnan natin tiningnan ng atin minamahal ko customer yung uh, ano yung quotation nalula sila sa quotation kaya ayun eh uh, nung nakita natin ngayon hindi wala naman palang problema sa motherboard kasi kanina nung chinek natin no alam na natin na walang problema sa motherboard dito lang talaga sa driver board ano yun eto huyon okay yung primary ho may problema okay The, kaya dead set tapos nang pinalitan nila ng driver board ng 5 links, so, may problema yung ano nyo, yung uh, uh, driver board na sinalpak nyo. Okay? Kasi wala nga ang problema sa, ano eh, sa ating uh, board uh, motherboard maging sa sensor, walang problema. Kaya nag five links yung uh, driver board na sinel pack nyo. Maaring depektibo rin yung inyong, uh, ano, inyong uh, driver boards. Okay mga kamasir, no? sana nakatulong na naman itong munting video na aking ibinahagi sa ating mga kababayan na technician kung paano mag ng primary no? ng, uh, ng uh, driver board. Pagka walang power, no? pag walang power, ibig sabihin talaga may issue ang ating primary. Pero kung halimbawa naman, may power naman, tapos nag-blink lang ito ng isang-isang blink lang, may issue yung secondary natin. Ganun lang ho kadali ha, mga kamaster. Okay na po ito. So, ang gagawin na ho natin, i-observe ho muna natin yung, ano, yung ating uh, system kung kailangan bang kung kailangan pangabatan na talaga natin i-reprocess o hindi na. Ang mahalaga ngayon, napagana natin yung compressor at malinaw na ang problema lamang ay driver board, mga kamaster. Okay? So, maraming salamat po sa inyo lahat at magandang hapon po.